Ma'am, ni ng Jackie. Ha? Na mga sa... Ni ng Jackie. Uy! Ay! Ito justification tayo ng sulate kawa pero man. Ako mo bayad man. Ready kung Pagpasti ko kita taga-procurement, kawang kanong tugmo, picture, pagpaki-apa. go! Sabi kay tutugmungan. Prevented me, di ma'am, may attachment documents. Kabinet yun? No.
Kasi tinignan ko sa mga kay DJs Jai. Jadi kasla di HR. Di open shelves ng thank you. Hindi pa naman. Noodles. Kompleto. Balo pa wala. Ang balo naman ni Joanna. Kahit naman. Kaya naman tayo pabalo. Fried chicken. Ay, wow. Pabasulan dako di nga. Ang paano na i-attach di picture. Tanda ko naman. Alam mo nga, dating. Abayan pala si Mama din yung suwag yun. Kung hindi na sa mga mo na isubing kami. Oo, daka na nangalan ni Jan. Ay, sa bali na buwan. Tama na, gagawin na para sa mga Sana na nga yun. Thank you so much. Naku, nakadalumagan si Kana dahil TV. Arteda. Yay, Ma'am. Kaya Abay na, doon tinagawa na kanyang merch mo na rin. Pamiting mo ka ng below ay above 50,000. Dapat chap-chap kung hindi ka na rin kita mabot si desktop. At mga parang Abay na, ito na talaga yung team lakad ko. Gawa dapat pala hindi dati ng mga ano mga Pero isa na yun. Bang! Yung kami nagtag-training gate 1, Canada. Kada Singapore. Pinakado mo sa pool na. Maganda mo makaw. Ito lang ang tinitinlakad ko, ma'am, di ba? No, more than, ay, no, 70,000 nung day pa lang. Saan din? Dapat ako. Kung dito lang Dapat pati yung below. batch ko. Tapos, bigyan nag-request niya. Justification ka na pero ano. Siguro kung aragitan mo. Kakay. Pero daw pwede justification ko doon. Na-MFC. Ano nyo? Suwag mo sila. Basta sila. Masuro na ba? Nakag-jojo mga hindi ko. Day-to-day lang ti. Baka kaya naman yun nga nagmamayaman. Kas lakas JT feeling ko. Tatlong Sir, ay sorry. Tapos tilas 5 ay 50,000 naman ang inalay ko na isa. Sabi, DJ ko makakamag pinaka-touch to ni Sir Erda. With justification. Dito lang din naramid ko, hindi ko nalagaro din yung inalay. Hindi ba rin sa rin ng kakaldeta, nga na nausap. Yung gata mili ko kami deta, di tablet ni Sir. Dari karamidot tatlo maala. Mami, sayang. Wala ko di-provide no. Natin justification, sino ka din mo justify eh. J recommendation ti ko, ma'am. Nag-ISO Ayan na. na nga ta, DJ yung... Nga, di ba? Ano, Ray, letter. Nagaramit ako si letter. Di ba kasi ti recommendation daw ang kagakad desktop na system. Anak kay Gia. Siyempre mo, masawa na justification ti bagawat ang peso ti ko. Yan na ganun. Accreditation. Kaya naman na lumabang yung mga sabi na yan. Manding. Tatamalan niya yan. Chap-chapot kayo yung kumanda.
Ang dagi tagamin tutok na kanya kay nga vaccine mo kadamon lang kuan na. Naggabi. Yes, ko Pfizer na gi second dose mo magparis ta kasi di damo nak mo ko nya kay di China. Yan mo malapit tinagan yan. Jadi saya nak ngomong, kadang ko na Sunsa aking mapsot ti mata. Anak, awan mo na imposible kung ako. Imposible dito ako si Jada na dito siya mukti bagada mo nga awang kano ma'am naka-attach ba kamo ni karang ma'am sa kay ma'am sa pagbasa na sa kanya nakagahan na yung bagang kabatang nani presta na sulbaran mo. Thank you. Di bagada nga man naka-attach mo di ba hindi ka man Hindi sir. ka man isudan. Di baga pa mo nang tuda ulit mo di ba bagada nga awan nang tuda Naman din ulit. ko na ako before lang kano hindi ka na na-purchase sa lang kano ibaga. Apay di daro no ko Kasi makasi. di specs na kung ano Di ma'am. sumaro kan di di ako din gini di amount Wood ma'am ta sa na dala 90 plus sa mamanula di jayo. Baka na thank you na. Damam amin di bagakon ada di dini ingat attach niya kuan ipabilikan rin jinggo awan. Hindi di vaccine mo te. Hindi di COVID. nabasa pa jay. Mahal ka. Pfizer na rin yung may kadwa. Duwa ka na kami. Dua ka Pfizer. Hindi mo malagi po basta di China kanya. Pfizer na, hindi niya tikuan na. Hindi di mata. Di mata. Di ada side effects No, ko. Mas nalipot. so- Siya mang kimaro. Nalipot hindi. Ang hindi ka pa makita tika. Ay, so gano'n, regular tip. Nagalupe mo tag-comment nga. Ala, kaya pala gano'n. Pupunada eh. Talaga mga kasi. Yung mamalagit yung vaccine ko yun din. Basta, Challenge sa kadagiti. Di ba talo kanya? Ay, sino Ba't dito? wala Ay, di ba kanya? talo kanyang Pfizer, di ba? Oo, Walang hindi. Twitter Diyos na, di Hindi ba? medyo muna ka na. Basta di ka una-unaan nga vaccine. Nga nagabo China. Si kami namin Pfizer, di ba? Doon wala ko. Di first dose, ay, kasama na yun eh. First dose, Second dose. ay, second dose din niya yun. Basta dua na yun. So, mata dito, mata-apekto. Nabatak mo. Pfizer, Moderna kan. Yaman niya isa. Hindi ako malagi ko. Dito malagit ko to Pfizer din.
Pfizer lang may ito kanya, ma'am. Minsan lang atubok sa day. Di Johnson ang ma'am, di mo minsan. Ayun, hindi. Di Moderna, Pfizer, kanya. Kaya may isa rin yung malagi. Pfizer, di may gado kanya, ma'am. Di mo na di mo malagi. Agad, awan ni Ma'am Charlie na itong tuwan. Ma'am. Provocators ulit. Awan day bariyay. Awan pa'y bagi mi te. Nagbalata. Bilat. Sa ikaw ba? Kaya, di bagi. Yang malaglag ka. Kagaman ng lesa. Ang manulang di ko tapon. Nagsando kayo, kanya kayo. Tapos yung, bayar. Mga bay mo ti Daddy, babak mo yun. Oo, kanong payroll ni. Niya nga rin payroll lagi dahil. Awan, sa bali Daddy. Sunday. Oh, that's manon. Sige na po binigyan niya pag po ilalaba. Talagang adlaw at dalahin na Daddy, pilit makanan. Jai ubing nga. Medyo